Bago ko ipagpatuloy ang bidyong ito ay ipapakita ko sa inyo ang realidad sa ating lipunan o kapaligiran. Siya po si Kuya Okey. Alam nyo ba kung bakit Kuya Okey ang tawag ko sa kanya? Dahil isa siyang PWD at hindi na nakakapagsalita. Tanging thumbs up na lang ang kanyang ginagawa. Marahil ito ang paraan niya para magpasalamat sa mga taong tumulong sa kanya. Sinundan ko siya at inobserbahan kung may mga taong magmamalasakit sa kanya. Nabigyan siya kahit konting tulong. Dahil sa kanyang kalagayan ay halos wala nang pumapansin sa kanya. Ang tanong, sino pa ba ang magmamalasakit sa mga taong tulad niya? Nawa po ay maging bukas ang ating isipan sa mga ginagawa namin para tumulong sa ating mga kababayan na bukal sa loob namin ang wagas na pagtulong. Hoy, taga-sign ka? Taga-sign ka? Ayo, gusto mo magkakan? Gusto mo? Makakan? Ha? Makakan? Kakain? Makakan kita? Tinatara mo no? Ha? Mayo. Oh. Makan. Makan kita. Kakain. Makan tayo. Gusto mo ito? Tinapay? Tinapay? Ha? Alin? Alin? Ano? Soft drinks? Alin tayo tinuturo niya? Yung tinuturo niya daw. Ano yun? Alisay mo? Alin? Ayun. Anong pangalan mo? Pangalan? Ha? Anong pangalan mo?
Magkano ito? Ito ba na? Tinapay pa? Tinapay? Kaya po kaya. Thank you. Thank you. Alin dyan? Bili na. Huwag ka na mahiya. Taga saan ka? Hindi nakataram yan. Hindi nakataram. Tol. Gusto mo bagas? Bagas? Bigas? Bagas gusto mo? Bagas? Mauli ka na. Mauli ka na. Di pa? Nagapan yan? Name? Bus na? Napay mo? Balik ako. Ha? Balik ako. Bakit ang gusto ng kutsara? Salamat sa inyo. Di kalilimutan. Kuya Pang, Kuya Pang, Kuya Pang, Kuya di kalilimutan. Kuya Pang, Kuya Pang, Kuya Pang. Salamat.